San Miguel Beermen versus Rainbow Shell Elasto Painters. All set to start. Kumain sa Bumbadonga. Pinaikot ang bola. Ipinasa. Pinasa sa libre. Like a rocket ship, gumamit ng 100%. Quick pass. Nagmo-model sa ere. Sarap naman nun. Bibili na yan ang James. Amazing. For 2. Patay ang butiki. Nice pass. Sumeseksi sa ere. Sa'yo na ang lahat. Simpleng tira. Sabaw. Naglakad na sa ere. Ano po, Ninong? Napansin din ang kakampi. Nagra-rock and roll sa 5 stars pag may time. Ipinasa. Nadukutan. Sayo! Sayo! Oops! Pinamigay. Mula sa labas. Pumukol ng 3. Sukat na sukat. Steal. Itinira. Easy ka lang, bes. Bukas mula sa 3. No good. Budol-budol. Pumukol ng 3. It's winning time! Get that ball. Huwag ka pa i-small. Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath na... Basic na basic. From the deep range. Ano ba yan? He launches it. Sabi nga sa Dota, triple kill. Bukas mula sa 3. 3 points. Getting ready to launch. Share na yan. Pinaikot ang bola. Itinira. Gets the basket. Nagbasa pa ng Janus. Ang galing mo, bes. Pinasa sa libre. For a long one. Solid shot. Agawang buko. From the Rainbow Country. Made it. Binigay sa kakampi. Bilis ng kamay. Walang respeto. Dipsy-doo, no good. Para sa 2. Jackpot. Fred to the middle. Sayang, muntik na yun. Pass. Here comes the long ball. Shato! Namasa din. Wide open for 3. Here comes the long ball. Quick pass. Lumipad. That's my boy. Stolen. Bibili na yan ang Jen. Makitang gilas ang mama. Nice pass. Nagbo-bowling sa air. Ang galing talaga ni Kuya. Ipinasa. Sinipat. Big one. Isinubo sa ring. Papalag ka pa eh.
May masamang binabala. Tuldukan mo pa! Ipinasa. For 2. Tinatawang palayok. Mula sa 3. Easy ka lang, Bes. Depensa na kabila. Ipinasa. Pass it up. Tumira ng 3. Kaboom! Bumulusok na. Wasak na wasak. Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksa. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang gulay at sabal na pito miskarte. We are now in the second quarter. Itinira! Mintis! Magkakalampisan na tayo! Kunwari alley-oop! Hirap talaga pag puyat! Ano po, Ninong? Ipinasa. Binigay sa kakampi. Tumira ng 3. Bansay! Lagyan ng stars yan! Para sa 2. Ganda ng bitaw. Ipinasa. Kinamusta pa ang alien. For a long look. Pass. Dipsy-doo. Tumalabo na yata ang mata. As cool as the other side of the pillow. Ipinasa. Pass it up. He launched it. Gets the basket. Basic na basic. Mula sa labas. Yes, sirree. Here we go. Laglag na mga butiki. Ang laging volleyball na laban. Tanim ka na lang ng tamote. Umiinit. Nagkape pa sa ere. Goes for a ferocious slam. Let's it fly. Here comes the long ball for 2. He launched it. What a block. Butata ka, boy. Here comes the long ball. Lumipad ang alawagan ng jacket. From the deep range, lights it up. Nagbasa ka ng dyan sa ere. Check mo yan. Easy like this. He launches it. There is it. Napansin din ng kakampi. Alley-oop. Opa-opa. Pumukol ng 3. Sayang, muntik na yun. Pinalipad ang bola. See the 3, be the 3. Nagawa ng candy. Taking off. At yan ang dahilan kaya naubos ang mga dinosaur. For 3. Solid shot. Pinaikot ang bola. Sabi nga ni Manong Driver, sumabit ka na lang.
Pumukol ng 3. Check up muna, pre. Going for an alley-oop. Boom! Panis! Huli ka! Nice pass. Mula sa 3. One shot, one hit. Quick pass. Itinira. Yes! Wide open for 3. Knocks down the 3. Naglakad na sa ere. Ganda ng feeling. Pinasa sa libre. Bukas mula sa 3. Shato! Ipinasa. Agawang buko. Fred to the middle. Nakuha ang bola. Isinubo sa ring. Kumain ng kaning lamig. Block the more. Nagpakawala ng 3. Ilista na yan. Whoops, pinamigay. Hopya Maripa. Kumakasa na. San Miguel Beermen wins. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. O dumakdak, lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang